Jumbo kato. Kaya mo ba to? Kaya mo ba to? Niya pe. Oh, galing ipopoy. Oh, ipen pen po ipen pen. Pen. Galing ba? Mabilis na siya. Sayo sa mo diya po. Poy kay. Matanong man. Eh, tamang Quebec. Safe. Happy na birthday pa. Birthday Jong. Yan, eh. Ay, bisay lola. Kailangan ko. Okay, mata. Nana ka ba nasway? 23 na ako. 23 na ako. Yan ba na nasway? Pilit ko bila rin kain mo. Ngalben bila kayo. Pade kayo. Si mama kaya. Dito rin albe mo tuloy. Ay may lawentak ang obi ako. Katalagahin din ang kain na. Kaya.
hindi ako